drop some video. Hi guys! It's Lisa! Nagbabalik! Ang nagdudulong-dulungan, ang nagtuturo-turuan, ang tungkol sa kalubuhan. Namiss nyo ako, no? Aminin, nag-aantay ng bagong video. Well, today we're gonna make something special. Ito ay another special edition para sa ating tatay, ama, papa, daddy, papang, kudrabels, at kung anek-anek pa. And I thank you. By the way, ang hirap po mag-English. Too much English will kill you. Nosebleed, diba? Parang hindi na mauulit. Magtatagalog tayo ngayon, okay? Medyo mahirap, mahaba. So, today, gagawin natin ang another way para pa kumita. Basta may okasyon. Gawa lang tayo ng pagkakakitaan sa paglolobo, okay? So, grab the opportunity. So, we're gonna make a little special para sa ating mga tatay. I wanna say thank you sa aking stylish. Wow, stylish. Joke lang po. Thank you po sa aking mga new subscribers, sa aking mga bagong recruit sa aking kulto. Sa ating kulto, I mean. So, mga kultong gutom, salamat po. Pa 300 na po sila. Dagdagan nyo pa. At sa aking mga Facebook friends, dyan, 800 plus ho kayo. Nasa na yung 500. Huwag nyo ho akong plasticking, pwede ba? You're getting into my nerves. Come on, people. Joke lang po. So, come on guys. Let's do this. So, grab your foil balloon and your pump. Inflate the balloon. If you feel the pressure, that's the time to stop and then hit seal. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. It's done. And to secure, one more right next to it. And yan. Then grab your balloon stick. Lagay nyo dyan. Okay. There you go. For second balloon and the pump. And one more stick. Inflate the balloon again. Okay, one more time. There you go. Then, stay natin ulit sa balloon stick. Like this. Ikot-ikot nyo lang hanggang sa maubos yung tail niya. Yan, maybe this is good enough. See? Got two. I'm gonna use two. And the dad stick. Arrange na natin yung chocolate sa mug. Some chocolate. One here. There and everywhere. Yeah. Right? And one more. Here we go. Yeah. Cool, right? And then, saan natin ito ilagay? Para hindi siya malikot-likot ng bongga. Ayan, sa harapan lang. Right? Ayan. Arrange lang ng konti. And then sa back, ilagay natin. Ayan. Okay, na natin ito dito. We can still add up some balloons. I'm gonna inflate 160. Then I'm gonna make some flour. Pangpaganda lang ba? Pangpadagdag lang. Ek-ek lang. Remember, don't put the balloons in your mouth. Always use inflator in inflating balloons, okay? Yan, dito. Yan. Yan. Cool na, right? Tapos kung gusto nyo personalize, pwede mong lagyan dito ng pangalan nyo, kaya handwritten nyo na lang. Tapos ito. Didikit-dikitin na lang natin siya. Right? And
Maglagay pa tayo ng isang pagsugat siya namin. Okay? So, medyo mainit to. Iikot lang natin siya dito. Okay? So, yan. Ikot na natin ito dito. Alright? Yan. Pwede na. Right? Aww. Ito yung cellophane. Lagyan natin ito sa loob. Cut na lang natin pag masyadong mahaba. Okay? Ayan, naka-plastic na, right? Ngayon, nalagyan na lang natin ng ribbon. Talian natin. Diba? Presentable naman. So, lalagyan na natin siya ng ribbon dito sa ibabaw. Okay? There you go, guys. If you like this video, just comment down below. Don't forget to subscribe, like, and share. And hit that bell button for your notification. Hope you like it. See you on my next video. See ya.